Tiểu ghê. What's up guys, it's me again, Noel. What's up guys, it's me again, Noel Baloka Vlogs, and welcome back again to my YouTube channel. And So please whatever. this video is gonna be a bang bang bang, like a bang bang. Till it's cool, just cool, into the mouth. Nice. So for today's video is panibagong video at panibagong comeback video. At ang video din kundi ang behind the scene with a Zumba video performance by Ma'am Jenjen. So shout out ng Jenjen nga nagpabuhat ko nga video para sa mong grado. Taos ko kay ikaw gidaog-daog kag istorya anang tawhana. Oh. Para sa grado, masaya gidbi. Hayop ka talaga! Ang ganda mo lalaki! So at ang makakasama ko ngayon ay wala bang kundi ang taga-aming barangay SAD. So disclaimer lang guys, so due to COVID-19, gi-assure sad na mo ang mga health protocols guys. So gitanggalan na mo ang mask para sa video. So among barangay is safe, then lalawigan is Bohol. So kung kayo mo sa Bohol gamay ray kaso sa COVID. Then diri sa Batuan 0 or namin ganyan na positive na wala sa din wala ni kalat. So ayun na nga guys, so ang mga kasama ko ngayon na ba kundi ang si Rodney, si Almido, si Alaba, si Liza at si Junel. So ayun na guys, so hindi ko ito patagalin to. Kung gusto niyo talaga makita yung mga mali naming ginawa sa step sa aming Zumba video, so keep on watching. So in 3, 2, 1, let's go to the video. Larga na. So Stop it. Get some help. So
Okay. Oh, no, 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 no. A few moments later. 5 minutes later. 2 hours later. 2,000 years later. No battery. Please charge. Please charge. Please charge. Come out, you a... Oh. Okay. I can feel my body cold against the concrete, but I can't seem to get enough. So ayun na guys, so kung nakita nyo naman yung mga pagkakamali namin, shoutout Ma'am Jinjin kung makakita mang kaning video ha ma'am. Just appreciate lang ma'am ang nabuhat. So pasensya na kung hindi kami marunong sumayaw. No, no. So that's all for today's video guys. So I hope napasaya ko kayo sa video namin sa pasilip sa aming Zumba behind the scene. So if you want more video, don't forget to subscribe. Kung gusto mo pang magpasaya or to share the good vibes, don't forget to like, share, and comment below for another video. So dito lang ako guys. So ayun. See you in my next vlog. Goodbye. Oh. Okay.